Ay, sikit mo, ibuwag mo. Napaghuman, bodad ah. Kasi mo altar. Exit man. Ha? Exit. Ay, nga, exit. Dali, dali. Balik. Palo lang. Kabalik ko. Wala nagkapit siya. Ako gusto gina sa sama. Ito pa mag-abot. Dito mo lang. Pulis yun. Pulis din siya? Hindi pa na. Hala, asa mga tulo na ba? Oh, Plagutan. Ito yung babae. Pag lang dito tumulong. Dari taon.